Hello guys, kung nanonood kayo, yung kay Dr. Atoy Arboleda. So, yung mga balat ng itlog guys, huwag yung sasayangin. Kasi ito, high calcium. So, mahihina sa buto. Oh. Ngayon, hindi nila pinaliwanag kung paano gawin. In-explain lang kung ano ang benefits ng balat ng eggs. Ganito guys, papakita ko sa inyo. Kasi hindi in-explain, yung gagawin natin. Ito dito yung kwan. Ito yung maganda to sa mga may hinayang buto, lalo na sa mga may edad na medyo marupok na ang buto, kailangan ng high calcium. Ito na, oh. Yan guys. Yung pinagprituhan natin, yung prinitan ng egg, inito natin yung mga shell. Yan. So, lagat ng sabon. Yan, oh. Oh, yung sabon na pang-urong yan guys. Yan, para malinis. Oh, diba? Oh. Yan. Ito natin guys. Yan, para malinis. Ganito yung explanation ni Juan, ni Dr. Atoy Arboleda. Atoy Arboleda. So, ganito para malinis. Yan. Yan, sasabunin natin. Diba, napakalinis. Oh. Para yung mga bakterya, guys, mahugasan mabuti. Oh. Diba, oh, kaputi, oh. Oh. Yan na guys, kikis-kisin din natin, no? Yan. Yung panghugas, yan, kikis-kisin natin. Yan, para sobrang linis. Yan. Maraming proseso to guys, ilalaga pa natin. Yan. Tapos pag gumamit kayo guys, yung isang tablespoon, so 800 to 1000 milligrams per day lang yung guys. Yun lang ang pwede nyong gamitin. So pwede nyong ilagay sa juice, sa coffee, pag nagluto kayo ng ulam, pwede nyong ilagay. Basta ang max lang, isang tablespoon per day. Basta 800 to 1000 milligrams per day. Yan. Ayos. Yan, huhugasan natin. Sabi pa ni Dr. Ate ko, pag may acid kayo, so anti-acid to guys. Lagyan nyo lang yung tubig ng isang kutsarita. Gagaling na kayo guys. Ayan, i-strainer natin. Ayan, para mahugasan mabuti. Ayan. Oh. Ayan. Ayan na guys, ilalaga natin ng 30 minutes. Ayan. Ilalaga natin yan, 30 minutes lang. Ayan, abangan nyo guys kung paano natin gagawin. Ayan, takpan mo natin. Ayan na guys, oh. Oh, ayan. 30 minutes na ganyan, na kumukulo. Oh.
30 minutes yan. Tignan natin. Oh. Napakalinis. Tapos after 30 minutes, papatiktikan natin to guys sa strainer. Bago natin i-oven. Ayan, okay na to guys. 30 minutes na. Yan, idadry natin sa strainer. Yan na guys. So ito na guys yung nilaga natin. Idadry natin ng 30 minutes. Yan. Yan, dapat madry ng 30 minutes. Ito na guys, yung pinatiktik natin na balat ng itlog, yung nilaga natin. Yan. I-oven na natin. Yan o. Malinis to guys. Yan, nilagyan natin yung papel para sa oven. Para malinis. Yan. Ito guys, i-oven natin hanggang pwede nang dikdikin yung gagawin pulverize. Yan. Yan na guys, i-oven natin. Yun. Lagyan natin ng 200. Yan. Yan, 200. So, tignan natin guys. Oh. Yan na. Yan guys, tignan natin. Ayun na. Oh. Konti pa. Yan. Para i-pulverize natin. Yan guys. Yan, tignan natin guys. Okay na yan. Papalamigin na lang natin guys. So, tapos babayuhin natin para maging pulverize. Yan. Ayan, papalamigin na natin siya. Ito na guys, yung inoven natin na balat ng itlog. Ayan, mainit-init pa oh. Yun. Ito yung kanal oh. Yun. Yung guys oh. Yun. Ayan. Medyo kan tumatalsik. Ito guys, pipinuhin natin. Yan. Pwede rin dito guys, kaya lang maingay. Yan, baka magalit sila. Yan guys. Yun. Yan guys, i-blender natin. Yun, pwede. Oh. Tingnan nyo guys, oh. Ayun.
powder na powder. Ayan. Ayan. Kuha na natin. Ayun guys, ito nyo pala. Kahit wala kayong bayuhan, pwede nyo i-blender. Ayun na. Oh, powder na powder. Oh. Wow. Grabe. Ayos. Oh, powder na powder. Isa pa. Ayun na guys, okay na yan. Sasalain natin. So guys, titignan natin kung mayroon pang malalaki. Ayan oh, na-powder siya guys oh. Ito yung blender natin oh. Yun. Ayan, meron nga siya oh. Oh. Hindi siya na-blender lahat. Ayan guys oh. Oh. Meron siyang maliliit. Ayan oh. So, huwag natin kukunin, tatapon natin yan. Yun. Salain nyo guys para pinong-pino. Yun, oh. Madami. Ayun. Oh. Dodoblin pa natin yan guys. Ayan, dodoblin pa natin. Yan, pinong-pino, oh. Oh, di ba? Meron tayong pang acidic. Oh, meron pa rin guys, oh. Ayan oh. So, isang ulit pa. Yun. Meron pa. Yan, hanggang mawala yung pan. Hanggang wala tayo nakakuan. Isa pa. Meron pa. Isa pa siguro. Para pinong-pino. Yun, no? Yun, guys. Blender pa natin para pinong-pino. Yun, oh. Yun na, powder na. Yun. Ayan, lana, oh. Oh. Yes na, guys. Ayun nga guys, sabi ni Dr. Ate Arboleda, isang ganito lang isang araw. So 800 to 1,000 grams per day lang ang pwedeng consume dito kasi nga mataas to sa calcium.
Yan. Magta-try tayo guys. Yan, sa isang basong tubig, isang kutsarita lang. Yan, isang kutsarita yan. Yan guys, isang kutsarita lang. Yan. Tapos ihalo natin. Yan. Kung mayroon kayong acidity, ito guys, maganda to sabi ni Doc Arboleda. Yan. O yan o. Tapos everyday, pwede ka mag-take nito kasi nga para sa buto. Yan. O, marami tayong gagamitin guys. O, di ba? Yun o. O. Yan na guys. Thank you. Thank you, Dr. Arboleda. Para sa mga mahinang buto. Ito na. For calcium. Kasi si Arboleda, hindi nila na i-demonstrate kung paano gawin. Kaya ito di-demonstrate natin kung paano gawin. Ganyan. Yan. Thank you.